Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, snap your fingers. If you're happy and you know it, snap your fingers. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, snap your happy and you know it and you really want to show it. If you're happy. Sino po itong si Aris? Tama po? Sino po ito? Asa ito, sir? Oy, na yung karakal na ako! Ano? Alam mo na, karan! Asa niya sa'yo, mami? Patingin ako. Sabi ko sa inyo, ang kailangan po, kalahating itim, kalahating white, kalahating brown. Kalahati po. Pati yung price ka lahat! Ay, madam, it's too late. Mabagal yung kaya. Runner ko. Birthday boy! Sino ang mag-prize sa amin, syempre? Ayan, yes? Yes. Oh, no? No. Yes. Mami! Mami! Or dingdang mataba? Or hindi, mami! Teka. Bakit po? Ito po yung barangay. Sabi ko mataba! Na, mami! Or dingdang maganda at sexy. Here we go!
Ay, Parang sinungaling naman. doon po yung pila sa ayuda. Sabi mo maganda! Smile! Mati, don't try it. Sige na. Meron dyan, di ba? Meron kang tinidor. Meron kang Mati, don't open it. Ayan, thank you. Sa susunod, madam. Hi! Hotdog! Ilan taon ka na? Tayo ka lang. Ilan taon ka na? Hi, mapayag na siya. O sige. Sino yung may birthday? Siya. Oo nga, siya nga. Siya nga. Ano pangalan? May birthday? Okay, very good. So, din natin is... Tantan! Go! Ayaw na? You English speaking or Tagalog? English. Oh my God. You're out. Joke lang. Hello, best friend. Hello. Hi. Chupapi mo niyo? Sorry na siya. Best friend, what is your name? Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Wala naman natin! Ang galing naman! Saan ka pala? Saan pupunta? Ayun! Okay, very good! Okay na lang! Ready ka ba? Okay, alam mo yung gagawin? Ano gagawin? Ano gagawin? Tutulog. Longest greeting, happy birthday. So dahil birthday mo ngayong datan, sisisiyo ka lang na ganito. Happy birthday to me! Ganun lang ha, yung mahabang mahaba. Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
7, 40, 50, 60, 70, 70. To me, here we go. Happy birthday, Perlo! 1, 2, 3. Sige na, Playboy! Ayaw! Ako na lang. Awesome na, eh. So, ito yung next na ginagawa. Kakanta kayo ng morning! Alright, ma'am! Sa inyo naman po yung ba! Ba! Kasama mo naman. Sabi, aw, aw, aw. Taka lang! Meron pa challenge na isa. Hahawak ka sa bewang, tapos kembot habang kumabay. Sige na! Dalihan mo na! Baka lumiilit! Kapagin, ha? Bala. Yang iyan, eh. Yang iya. Kembot, Kembot!
Pagod po. Ang tawa niya, pukutok siya. Ay, Ready? Go! Ready, go! Tititilao. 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 dapat kaya mo. Dat kanya kuryente. Ready? Ready, go! Kembot, kembot! Oh, kembot, kembot! Walang kembot eh! Lalaki talaga yun! Ito! Jesus! Lalaki yan eh! Oo! Lalaki yan! Lalaki! O, dali, sino nangangalang? Everyone! Ano? Ano nga abrakababa? Hindi abrakababa! Hindi yun! Already! Happy to Tata! Ang galing! Sino may gusto? 100! Nalimit ang maragulay ito. Okay, ito. Ready? Happy birthday, Tata! Yan ang kalitin. Happy birthday, Tata! Kailangan sabay-sabay yan! Sino lang? Happy birthday, Tata! Kapalakpak muna! Magic! Wow, magic! Ready? Happy birthday, Tata! Kapalakpak muna! Kailangan ba? Ano muna? Ready po! Ready? Happy birthday, Tata! Kailangan sabay-sabay! Ready? Wow! Wala na! Magic! Napalakpak muna! Ay, isa pa, ready? Happy birthday, Tata! Wow! Wala na! Wala na! Alrighty, sige na lang. Happy birthday, Tata! Sabay-sabay! Ready, blow, blow! Blow, everybody blow! Ready, happy birthday, Tata! Sabay-sabay! Palakpak muna! Let's go! Sino ba gusto ng pera? Sorry ka, Macho. Ayaw niya? Sorry ka mo, princess. Tapos mo kamay mo. May happy siguro kayo na. Mga magpigil! Ready? Yan na, gusto nga ba? Ano na lang to? Alright. Palakpak muna! Ready? Pupunin niyo na lang mo sa loob. Ready? Ready?
tinali may lalam eh. Tinali may lalam dapat. Ay, kaya pera rin mato. Ay, manekas na. Man. Manekas ini oh. Thank you ay naam bata yari no. Birthday na. Tsaka thank you po sa lahat ng Biray family. Dali, 10 minutes live. Basta po, thank you. Anak, mahal na mahal kita. Sobra. Ilang. Yay! Daddy. Thank you sa pamilya ko na sumusuporta lagi sa amin. At dito sa... basta alam niyo na yung mga kapatid at ang mga magulang ko. Salamat, tito, tita, pinsans. Yun lang. Love you, anak. Sa inyo